Magpapatuloy po tayo sa pinag-aaralan po natin patungkol po sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus. And this is the only event po na sobrang unique niya na isa lang talaga makikita natin na ganito ang pangyayari sa buong kasaysayan po. Itatalakayin ko po sa inyo ngayon, hindi ko po sariling research, okay, na-fascinate and na-inspire ako sa maraming mga dating atheists converted to Christian. So, yung may mga bagay silang nasulat, and sa kanila usually ko ako nababasa niyo yung mga meme, nababasa niyo yung mga quotes na kung saan yung quote na nakalagay na naniwala sila sa Panginoon, naging Christian sila hindi dahil may nagturo sa kanila. Ito yung mga klase ng atheists na nag-believe sila kasi nag-investigate sila. Katulad ng mga katawan nila, Lee Strobel, kilala rin siya. And then natin din ito most ang kinuhaan ko nito kay Jim Wallace. Kilala niyo rin po siya. And then other authors ko. Okay? So, maganda rin sa Vesper nilagay ito na actually hindi ko yung outline, pero parang nakita ko na sobrang good siya i-discuss. So, please bear with me. Okay? Don't Vesper naman, so okay na siguro kahit ganito klaseng topic. Okay. So, for us Christians, alam po natin na it is an established fact na ang resurrection ng Panginoong Kristo ay talagang kasaysayan. But then, tayo po naniniwala po tayo na bagamat hindi tayo yung first-hand witnesses, hindi tayo may hawak ng first-hand documents na manuscripts, naniniwala tayo sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Doon po pasok yung sinabi niya kay Thomas na mas pinagpala sila na hindi nakakita, bagamat sila pa rin ay nanampalataya. Doon po tayo pumapasok. But then, let us have a study kung paano po natin na mananampalataya tayo, hindi lang dahil sa pinagsabi rin sa atin, kundi we can look at it, pwede tayo tumingin dito dahil ito po ay isang katotohanan. Okay? Okay. So, alam po natin na yung pinakahawakan po natin ngayon na truth, a testimony of the most competent witnesses. Itong mga ito yung mga first-hand witnesses, sila mismo yung eyewitnesses po nung naganap po na resurrection. Pag-aralan po natin, ang unang-una nakita sa ating Panginoong Jesus ay si Mary Magdalene. Na tinawag ni Jesus si Mary Magdalene, hindi niya nakuhaan, hindi niya namalayan, hindi makala niya hardinero, hindi na pala ang Panginoong Jesus. No? At sabi niya, Ramonai. Isa pa na pag-aralan natin, yung sumunod na appearance si Jesus ay yung 2 disciples papuntang Emmaus. Na isa sa dalawa na ito ay si Cleopas. Hindi nila na namalayan kasi yung kausap nila habang papunta sila sa Emmaus. And then mag-break ng bread si Jesus, doon nila nalaman na ito pa rin kanilang Panginoon. And then he disappeared. Okay? Then nandun din po sa isang account na nasulat, yung 11 disciples nakita nila. Yung first Sunday, yung 10 disciples na po, we're saying 11 kasi wala na si Judas, right? So, yung first Sunday, yung unang 10 lang sa mga disciples, or yung mas kilala nating apostles, yung unang nakakita. The week after, kasama ni si Thomas po doon. So, yung 11 disciples, they are competent witnesses din po ng resurrection ni Jesus. Ganyan din po yung half-brother ni Jesus Christ na si James. Doon sa apat na nabanggit ng magkakapatid. Sabi ni Paul, nakita rin ni James, half-brother Jesus, ang resurrected na Panginoong Jesus. Then nandun din po, nabanggit din po sa same chapter, 1 Corinthians 15, na meron at the same time, sabay-sabay, 500 believers, 500 believers, nakita yung resurrected Christ. Also, nandun din po, na bagamat medyo late, pero mas mabuti na yung late kaysa never, Apostle Paul, na nakita niya yung resurrected Christ. By the way, iwasan may mag-preview kasi may Lord's Supper. Okay. Sabi nga nito, we can look at the resurrection event as if it's a cold case. Bakit mo natin pwede din na to as if it's a cold case? Kasi po, it's an event in the distant past. Almost 2,000 years, nearly 2,000 years ago naganap po itong pangyayari po ng resurrection. So ang hirap sabihin na matandong ka ba? Sigurado ka nangyari yun? Nakita mo ba? Yung sabi nila, kung sinabi natin may langit, kung sabi natin may inferno, sabihin ng skeptics, or talagang wala, kung pananampalataya, diba, mapunta ka na ba dun? Sabihin natin, kung napunta ko langit, sabihin ko na nandun na ako, sumala ko ina lahat yung kaya natin. Joke lang, wala sa inyo. Palipat mo doon, wala sa kasama natin ngayon mismo na merong eyewitness. Ano ba yun? Wala hindi katulad nung, ito, reliable source to. Kasi siya mismo nandoon eh.
Wala tayong buhay na tao makakausap natin para magsabi na yung resurrection event totoo kung nangyari. Besides po, kung meron man po, there are little or no forensic evidence po sa ganito pong pangyayari. Yung hard evidence, wala tayong makuha. Kaya ang pinipilit ang iba na magkaroon ng hard evidence. Alam niyo yung shroud? Yung sinabing pinover kay Jesus? Sa marami pong mananampalataya at tagasunod po sa RCC, sa Roman Catholic Church, naniniwala talaga sila, even yung mga nag-aral mismo nung shroud na yun, sabi nila yun daw talaga yung kay Jesus. Without a hard evidence kung saan nanggaling yung shroud na yun. Okay. Anyway, wala nang mahina. Mahina yung evidence siguro. Okay? And then, meron lamang po, or very little siguro sa iba, na merong circumstantial evidence. Pag sinabi mong circumstantial evidence, kapag meron tayong first hand, or yung tawag natin dyan, direct evidence. Okay. Halimbawa, merong isang kaso, merong namatay, sabi niya, kasama siya nakakita, kilala niya yung tao, kilala niya yung namatay, nakita niya kung na, hindi niya nakita yung mismong pagpatay, pero nakita niya na yung last night pa yun, sila yung magkasama. Yun, direct witness, direct evidence po yun. But then, pag sinabi pong circumstantial evidence, or yung indirect evidence, ito po yung kung saan all information given corroborates. Nagkakatugma-tugma lahat. Subukan niyo ba mag-cutting sa school? Oo, yung mga Generation X ba natin dito nakapag-cutting na sa school. Tapos, hindi kung papasok kayo sa school, kakasama kayo magkakaibigan, may nagtanong isa sa inyo, nakakatawa pumasok sa school, no? Ikaw ba? Ano nakakatawa niya? Sasagot yung isa, gusto mo mag-cutting? Sige, cutting tayo. Mga ganun mga salitaan, sigurado magka-cutting school na yun. Okay? Papasok mo at best, papasok kayo after lunch. Kasi na-konsensya. Ano yung pagka-konsensya? Wala na silang nagastusin. Papasok mo na sa school, kasi wala rin gagawin. Okay? Then, papasok na kayo sa school, siyempre, invento kayo ng kwento. Invento ng kwento sa mga kulang nyo. Invento kayo ng kwento sa school ninyo. Tatlo kayo. Then, ang pumunta kayo sa school na usapan niyo, ganito yung sabihin natin, ha? Kapasok tayo na school, tutropa natin na may auto, may auto, Bisaya, tutropa natin na may auto, nakatan. Kakasama natin, dinaanan tayo sa bahay natin. Tapos, pagdating natin sa may petrol, doon, natagalan, problema. Ay, ngayon, pagdating na ng school. Sabi ka ng teacher, ba't ngayon na kayo pumasok? Wala kayo kanina umaga. Kasi po, papunta na talaga kami dito. Kaso nga lang, naplatan si Mike. Nakamoto, si Sam na lang. si Sam. Papunta na sana kami dito. Ganun ba? Oo, pinag-iwalay ko ng mga katoro. So, ito na tinanong. Anong oras kayo dinaanan sa bahay? Alas 7 ko ng umaga. Saan kayo dumaan? Dumaan po kami ng religious. Tapos po, sipay. Sa kayo banda tumigil? Ang petrol po. Anong bahagi ng gulong yung naplat? Likod po sa kanan. Okay? Nung tinanong yung isa, same informations, ang problema, tinanong kung saan yung naplatan. Yung isa sinabi, sa harapan po, sa kaliwa. Okay? Let's just say yung pangatlo ganun din. Ibang gulong din yung naplat. Ano ibig sabihin nun? Yung huling information sinabi nila, hindi talaga sila naplatan. Pero, you can assume, by circumstantial information, na yung alas 7 umaga na sinundo, totoo. Totoo na nung balinis dumaan, totoo na C5 lumabas. Bakit? Yun yung inalitanging information na nagko-corroborate. Yes? So, circumstantial evidence po siya. And so, many cold case na mga nangyayari, ito yung ginagamit nila para i-lock up yung isang, yung suspect. Hindi na siya suspect pa rin. Yung talagang criminal na. Anyway, for us Christians po, ang pinakahawakan po natin na evidence po natin, and for us, enough evidence po, ay yung Bible. Diba? Nung nagturo sa atin ito, nagpaliwanag sa atin ito, naniwala tayo na Amen. Si Jesus Christ muli ng buhay. So, kaya niya magbigay ng buhay na wala hanggan.
Kaya kanina umaga, ganda ng message kanina ni Tito Jeff. As in, sobrang ganda talaga. Na, nabalay ang toko de Jeff. Ang ganda ng message, yung point eh. Yung sabi nga ni Paul, na kung walang resurrection event, kung hindi mo rin nabuhay Jesus Christ, buong Kristyanismo natin, lahat ng ginagawa natin, itong worship service na ito, lahat ng ministries natin, walang kwenta. Yung buong Christianity natin, it's a joke kung hindi nabuhay si Jesus Christ. Bakit po? Yung mismong resurrection event, ito yung sinasabi niya na for many years siya yung gagawa. And finally, when He was resurrected, hindi lang namatay siya, when He was resurrected, confirmation na siya yung Messiah. Kaya kung hindi nag-resurrect si Jesus Christ, lahat joke ito. Kaya ito yung isa sa mga madalas na dinidebunk ng mga skeptics na kung saan hindi daw po ito. But then, dahil pinangahawakan natin po ay Bible lang, ang tanong ko dyan, reliable po ba yung pinangahawakan po natin na evidence? Strong enough ba ito para sabihin natin na fact? Ano po? So let us look at the authenticity po at reliability po ng ating pinangahawakan. Okay? Tanongin po natin mga sarili po natin, how do we know if the Bible we have today is the same as the original? Or just po na very close to the original. Yung issue about accuracy of translation and copying. Yung mga information sa pinangahawakan ba natin ng Bible, is it still the same information na nasulat ng mga una or yung mga authors talaga, yung mga writers? Assuming that the translation or copying is accurate, how do we know if the writers did not make up the stories? If may next problem, they just say, yun talaga yung mismong information na sinulat nila. Paano natin magsiguro na through time, na hindi nagdagdag yung kwento? Kaya let's just say na, yung mismo ngayon, nag-usap-usap sila, wala tayo ng kwento, hindi nakapul na kwento na we will change the world. Nakapagsagot mo kahit wala na tayo, lahat sila maniniwala na kahit hindi totoo. Alam niyo ba yung biyan nila Ma'am? Akal ko ang tawag doon mismo sa biyan nila Ma'am. Hindi siya alamat eh. Kwentong bayan, thank you. Kwentong bayan. Yung kapag nila mo yung mga kwentong bayan, lalo yung mga alamat, it does not make sense. Pero kwento siya na masaya. Di ba? Paano kaya na sobrang galing yung mga writers, itong New Testament manuscript sa pinahawakan natin ngayon, story ng lahat. And we believe it. Paano yun? How do we know that the Bible is not just a myth that was embellished over time? Sabi na natin. Pinagpasang-pasang kwento, humanda, perfect. Nung nakapunta kami, nakadalaw kami doon sa synagogue, doon sa Makati. Nakwentuhan namin doon yung parang, anong position niya. Basta parang siya parang secretary. Wala kasing rabay nung tayo na pumunta kami doon. So, nakwentuhan namin yung babae. Sabi ko sa kanya, sobrang interested ako kung ano yung view ng mga Israeli sa Bible. Diba? Sa hawakan nila yung Torah lang eh. Dahil sa atin, hanggang New Testament, talagang galing sila sa New Testament, galing sila actually kay Jesus. Tingnan ako, ano po yung belief ninyo talaga? Ikaw po, or majority of the Israelis. Sabi nila na even though yung Old Testament, naiwala sila na lahat na explanation. Na dahil doon ay pagpasa-pasa daw yung ibig yung Torah, yung tipo yung parting of the Red Sea, may scientific explanation or pinaganda lang masyado ng mga writers. Kaya nung na-translate daw sa English, masyado gumanda rin mukhang miracle. Pero actually hindi daw. Sino nang gusto to medyo nakakalungkot Anyway, ang gagamitin po natin, sana, ay yung tinatawag na maps. Okay? Yung maps. Pero obviously, isa na magagamit natin dito sa manuscripts, archaeology, practice, and statistics. Isa na gagamitin natin yung manuscripts. And most probably, 1/4 lang yung pwede natin mapag-aralan siguro sa ngayon. Or money. Okay. So, let's look at po yung ilan sa mga famous po na ancient manuscripts. If you want to check a manuscript kung talagang reliable po or pwedeng mapaghawakan as a history po, idadaan siya sa tatlong klase ng test. Historical test, scientific test, and then yung stylistic test. Itignan yung historical test. Paano? Titignan na kapag yung mga information na nandun sa kanya, tumutugma ba sa history din ng iba? Okay?
So kapag yung history nung nagsulat na ito, nung manuscript na ito ay tumutugma sa history or sa majority ng mga manuscript, first test, pasado po siya. Okay? Second test po, yung tinatawag na scientific. Alam nyo siguro ito, yung tinatawag na carbon dating. Though, of course, ang carbon dating, hindi siya ganun po talaga efficient, kaya isa lang siya sa mga steps na dinadaanan. Pero, you can be straight about yung sa carbon dating para mas makita mo talaga yung magandang result. Anyway, after mo na historical test, after mo na scientific test, stylistic test, titingnan yung paggagamit, paano magsulat. Yung strokes, kailan nagagamit ng capital, kailan gumagamit ng small letters. And kahit tayo na yung sarili nating speech, alam natin, kahit pare-parang Tagalog yan, alam mo, taga-Robinsia ka, no? Taga-Bulacan ka, no? Ay, taga-Maynila to. Bakit? Natawag niyo sa kaibigan, tropa. Alam mo yan? Alam natin yung mga speeches natin, doon pare-pareho tayo siguro na isa yung language natin, isa yung Tagalog, may speech pa rin tayo kung paano magsalita kung taga saan. Okay? So, malalaman din sa ganun. Kaya yung ibang mga manuscripts, or yung lahat ng mga manuscripts, tinitest ko sa tatlo ko na yan. So, ito mga famous ancient manuscripts ko, ito yung ilan sa mga ginagamit sa history po natin ngayon. Kaya nagkaroon tayo ng history dahil po sa mga manuscripts po na ito. Naman ko kung namumukhaan nyo yung karamihan po dyan. Okay. Ito siguro si Herodotus, kung narinig mo tayo siguro may pasanasita. Kasi maraming si Herodotus, maraming binanggit tungkol din sa Bible events. May mga nasulat na sa Bible din po. Si Plato siguro kinala rin po. Pero, gamitin natin siguro yung saan mga konti lang. Sige, si Herodotus na lang. Okay. Si Herodotus, tingnan nyo po hanggang ngayon din po, sa history po, sa colleges, ginagamit din po yung mga manuscripts po ni Herodotus, and it is a fact. It's a history na sinasabi. Kung paano po nangyari? Again, tinitest po siya. Pag nakapasa po sa tatlong test ko na yun, ito lang po yung isang tinitingnan natin. Yung si Herodotus po yun, ginagamit siya as history, okay? Ang date po ng mga nasulat po niya is around 480 to 425 before the birth of Christ. But, the earliest manuscript na nakita po kay Herodotus ay sa, saan nakita ninyo? Ay nasa 900 AD. Gano'ng kalaki yung gap na yun? From the writing po nito hanggang sa natagpuan po yung unang manuscript. It is 1,350 years. Sino may kilala kayo? May tropa kayong ang edad sa libo? Hindi kung mayroon ba kayo ni Metusela? Wala, kami hindi rin. Wala akong kaibigan isang libong taon na ang bulang niya. Okay? So wala po, 1,350 years. Pero paano na nasabi na reliable po si Herodotus? Meron po siyang 8 manuscripts. 8 manuscripts natagpuan po within 1,350. Hanggang sa panahon natin ngayon, plus pa yan. Okay? Bakit ang reliable? Kasi yung 8 manuscripts na nakita, nagko-corroborate. Ano tawag po ulit doon? Circumstantial evidence. Pero ito, ilang libong taon yung pero same story yung binibigay niya. It did not change over time. So, it is a reliable source. Kung titignan niyo iba po dyan, kay Homer, though Iliad lang naman kay Homer, hindi naman talaga na yung mga Greek myth, ayan, marami kay Homer din. Saka iba pa. Ngayon, kung nakikita niyo ito, yung kay Herodotus, sinabing reliable kasi may 8 manuscripts na nakita, ang marami kay Demosthenes, which is 200 copies. Ito gusto kong tingnan natin. New Testament manuscripts. Ang New Testament manuscripts, average na po ito, below 53 AD yung unang-unang nasulat. Anong book? Ano yun? First, sa Book of Thessalonians. Never recall. Okay? So, nasulat po yung Bible, ang New Testament, from 50 AD average hanggang 100 AD na complete. Okay? And, may mga nakita po ng mga copies, may fragments, may books na siya mismo, or may nakompleto, sorry. Okay, yung fragments. May earliest fragment na nakita po ay 120 AD. Ito po yung Gospel of John. Yan yung unang-una. And nalaman ko nga, reliable source story na isa pa, Pastor Nasip. Okay, yung pinaka-earliest copy po, hindi lang po siya Greek. Even yung Spanish Bible po, around 120 AD rin po siya. Okay, 2nd century rin po siya.
Meron siyang 30 years gap lang from when it was finished po, yung Book of John or Gospel of John. 200 AD, may nakita rin yung mga books. 250 AD po, halos kompleto na yung New Testament books na nakita. Then finally, sa Council of Nicaea, 325 AD, complete na po. Okay? And look at po, kung ilan po yung years yung gap. 225 years, simula kung kailan po natapos po ang New Testament book. 225 years lang. Okay? Reliable ba siya na ganitong gap? Yes. Kasi po, sobrang lapit ng mga pinagpasapasahan. At saka hanggang nangyari po niya ganito. Kung nasulat po ng mga apostles po, or most of the apostles po yung New Testament, nagkaroon po sila ng mga disciples. Nagkaroon din ng disciples, nagkaroon ng disciples. So nangyari po, hindi lang po yung apostles na nagsulat. After the apostles, ang tawag po doon apostolic fathers. The apostolic fathers may sulat din po sila. They copied yung sulat po kanilang mga mentors. And then yung apostolic fathers, pero silang disciples, ang tawag din po sa mga yun ay early church fathers. Yung early church fathers, nagsulat din sila, kinapit din po nila. Nakikita niyo po? So, madaling salita, kung 225 years na po yung gap, sobrang taas ng degree of accuracy nung nasulat po yung resurrection and death ni Christ. Almost first-hand information po ito. Pero kung kanina kay Herodotus, 8 manuscripts na nakita, gusto ko makita ito. 5,686 manuscripts as of now, actually 5,800 na daw, yung manuscripts na nakita. Same story. As Jesus, he was born of a virgin. He made many miracles. You know, he was crucified. He was buried. In the third day, he rose from the dead. Same story. Grabe namang invento yan. 5,686. Invento pa rin. Hanggang sa time natin ngayon. Yung tatlo magtuturo pa lang, hirap namang sinungaling eh. Paano matong mga ito? Ang dami din ha? Ang tawag po sa basic ginawa po natin doon ay bibliographical test. Bibliographical test. From the word biblio, yung word na Bible, wala sa Bible, di ba? Kasi ang galing mo sa lahat ng word na biblios. Na ibig sabihin ay books or collection of books. So, bibliographical test, or isa pa tawag po dyan, ay textual criticism. Yung hihipitan mo kung paano siya makakapasa sa ilang mga standards. Sabi nga naman natin, yung number of copies po ay 5,686 handwritten Greek New Testament manuscripts. Greek pa po. Ngayon, after ito, bandang 390, 405 AD, through Jerome, ay 10,000 Latin Greek manuscripts. Sa ngayon po, meron na pong close to 25,000 manuscript copies. 25,000, close to 25,000. Siguro nagpasa natin mo isa. Okay. Let's do external evidence test. Bakit po? Do other historical material confirm the reliability of the document? Maliban po sa Bible na pinakahawakan natin, meron pang external evidence na magsasabi na talagang resurrection event ay naganap. Okay? What other sources apart from the documents under analysis that substantiate its accuracy, reliability, and authenticity? Okay, so tingnan po natin. Yung ilan po mga extra-biblical Christian sources. Kung sinabi ng extra-biblical, aside from the Bible, ano pa po yung mga documents or manuscripts na makikita po natin connected po sa New Testament books. So ito po ay quotations po from early church fathers. Kung naalala niyo ulit, generations, kung sa akin may Generation X, may baby boomers, tapos tayo may millennials. Ay sa kanila meron din ganun sa church movement. Ay from the apostles, apostolic fathers, church fathers, the Nicene believers, and then yung pa, ano tawag din? Nicene so forth. Okay. Ngayon, ito po. Ito po mga nakalista po dito, ilan po sa mga early church fathers po ng Christian movement. Okay. Tingnan nyo naman kung ilan yung mga copies na meron. Tingnan natin basahin lahat. Pero, grand total po
church fathers po, ang manuscripts po na nasulat nila ng same story yung sinasabi about Jesus Christ, 36,289. Same story. Okay? Ayun po, maliit ito pero para makakatawa ng konti. Itong po na nasa taas, ito po yung parang year. Okay? Yung date. Okay? Ito na makikita ninyo, may apostolic fathers. Ano na yan? Average lang yan kasi hindi mo masasakto eh. Okay? Apostolic fathers, apologists, the church fathers, so on and so forth. Movement sa east, movement sa west. Ito yung mga emperors ng Rome during the church movement. Okay? So makita nyo ito 30 AD, namatay si Christ. 33 AD, namatay si Christ. So, after ng apostles, apostolic fathers. Ito mga ito. Kasama si Polycarp. Ito yung madalas sa mapagit ni Pastor Nazita. Okay, sa apostolic fathers, si Polycarp. And then, kaya niyo, ito ha. And then, church fathers, lahat po sila, naabutan pa rin po nila. Nicene and post-Nicene fathers, naabutan din po nila. And kung naalala po ninyo, dito po sa mga time na ito, meron po mga manuscript na nakikita. Ganun kataas po yung degree of accuracy po na kung hawak natin yung Testament ngayon. Kaya kung meron magsabi sa inyo na sulat ng tao yan, nandoon ka ba nung nangyari yan? Well, yung mga nagsulat nito, nandoon sila. And they confirm this story. Gusto ko sana marami pa eh. Pero hindi lang eh. It seems na parang short pa lang. Simula ng death ni Jesus Christ, almost 2,000 years. Pero actually, hindi lang po yung 2,000 year gap yung kinonfirm ni Jesus Christ or yung manuscript na hawak po natin ngayon. Bakit po? Yung ginawa ni Jesus Christ noong 33 AD, it is a promise at least 1,000 years bago na ginawa. Nung finulfill ni Jesus Christ yung mga prophecies, at least 1,000 year gap, sinabi niya, yung sinasabi doon sa Torah na 1,000 years ago, ako yun at nagawa ko. So, madaling salita, ilang libong taon po yung manuscript actually, yung proof na hawak natin. At least 3,000 year gap na nagsasabing totoo yung resurrection nila. Okay? So, yung resurrection po, di na tayo naniniwala dahil amazing siya. Hindi lang dahil sa may nasabi sa, hindi lang dahil sa nabasa natin. Evidence, it's a fact na talagang though it's supernatural, na mayroong bumaba mula sa langit, bumaba sa lupa, pinako na patay, nilibing muling nabuhay. History po siya. Okay? Hindi lang po siyang kwentong kutsero. Okay. Also, there are extra-biblical secular sources. Kaya tinawag extra-biblical secular kasi ito po yung mga, some of them are pagans, most of them, hindi sila believers in Jehovah or hindi sila followers of Jesus Christ. But then, they also quoted yung resurrection event. Bigyan natin ng example po si Talos. Okay. Si Talos po, yung date ng pagkasulat niya, so makita niyo ito, anong date? 52 AD. Ilang years? Simula from death ni Christ? Approximately 19 years. Sobrang close, di ba? The most probably, yung nalaman niya information na ito, first hand, yung eyewitnesses na kausap niya. Kaya alam nito. Okay. Yung book na, yung subject na tinalaki niya sa kanyang manuscript ay Histories, Darkness, at Christ's Death. Yan ang ginamit niya na AI eclipse yung ginamit niya. Pero, kaya muna natin yun. Okay? Yan yung sinabi ko ni Talos. Though wala na kasi talagang original sulit Talos, merong isang Christian by the name of Julius Africanus, many years ago din, kinukot niya po si Talos. Okay, so yung ginamit natin. Ito po yung nakasunod doon. Sabi doon sa manuscript ni Talos, this event followed each of his deeds and healings of body and soul and knowledge of hidden things and his resurrection from the dead. All sufficiently proven to the disciples before us and to his apostles. After the most dreadful darkness fell over the whole world. Unbelievable to unbelievable to. Kung sabi niya, most dreadful darkness fell over the whole world. Hanggang dito sa lugar namin, naranasan ko din,
nung nagkaroon talaga ng darkness, nung namatay yung Jesus na Hudyo na yun. Ito ba? Sabi niya, the rocks were torn apart by an earthquake and much of Judea and the rest of the land was torn down. Pati yung after 3 days, yung resurrection event, hinot niya. Titanus. Unbelievable po ito. Okay? Thanos calls this darkness an eclipse of the sun in the 3rd book of his histories. Unbeliever siya eh. So para sa kanya, eclipse lang yung mangyayari darkness eh. Pero 3 hours. Okay? So with that reason, it seems to me. Maliban po kay Thanos po, na 5280 yung kanyang right po. Tingnan ko natin isa pa. By the name of Mara Bar Serapion. Kung naalala niyo sabihin ng Bar, son of. Kaya si Simon Bar Jonah or Simon, son of John. So si Mara, son of Serapion, pero itong manuscript niya is actually written for his son. Ang pangalan din po ay Serapion. Anyway, tingnan pa. Ang subject niya, calamities brought by deaths of Socrates, Pythagoras, and Jesus. Okay? Ang tawag niya sa tatlo na ito, kay Socrates, Pythagoras, at kay Jesus, the 3 wise men. Yung tawag niya sa kanila. 73 AD. He is a Syrian philosopher. Tignan niyo po, usapan na sinulog niya. Malakas yung ano nito. Sobrang taas nung tingin niya na parang nanghihinayan siya doon sa mga great minds. Doon nakita niya rin yung mga pinagtaturo ni Jesus. Okay? Sabi niya, what else can we say? When the wise are forcibly dragged off by tyrants, their wisdom is captured by insults, and their minds are oppressed and without defense. What advantage did the Athenians gain from murdering Socrates? Famine and plague came upon them as a punishment for their crime. What advantage did the men of Samos gain from burning Pythagoras? In a moment, their land was covered with sand. What advantage did the Jews gain from executing their wise king? Sino? Sino tinawag nilang king of the Jews? It was just after that their kingdom was abolished. Bakit? Ano yung nangyari? Few years before ito nasulat na ito. Pagsira ng temple sa Jerusalem, 69-70 AD. Sabi ni Mara Bar Serapion, kaya nasira yun, kaya pinarusahan yun, kaya nasira yung temple ng mga Hudyo, kasi pinatay rin yung wise king nila. Again, pagan ko ito. Unbeliever ko ito. It was just, God justly avenged these 3 wise men, though he quoted God in salvation God. Okay? God justly avenged these 3 wise men. The Athenians died of hunger. The Sabaeans were overwhelmed by the sea, and the Jews desolate and driven from their own kingdom, leaving complete dispersion. But Socrates is not dead because of Plato, neither is Pythagoras because of the statue of Juno, nor is the wise king because of the new law he laid down. Bakit alam ni Mara Bar Serapion yung new law? Ano tawag natin doon? The New Testament. Okay. Dati no, tingin mo nabasa mo. Bakit hindi naniniwala yung mga tao? Sobrang history, sinasabi na ng mga tao na ito, history nangyari na yun. Bakit hindi pa rin sila naniniwala? Sabi nga kasi, supernatural. It's parang kumbaga, before you even start investigating, pero fixed na, settled na sa mind mo na talagang imposible yung supernatural, talagang hindi ka maniniwala. Pero kahit na skeptic ka, kahit na nagdududa ka, pero isang tabi mo lang lahat ng belief mo, lahat ng standards mo, isang tabi mo lang, but just look at what is true. Yun lang. Ewan ko na lang, hindi ka pa maniwala. Okay? Okay, last na lang ito. Nawala sa isa mo. Okay, internal evidences. Tingnan po natin is written record believable to what extent? Talagang believable pa rin ba ito kahit na dito yung manuscript sa pinatagpuan? Are the authors telling the truth? Does the document itself claim to be actual history written by eyewitnesses? Ngayon naman, i-double check natin, nasabi natin yung manuscript, they are very reliable. Tingnan naman natin yung mismong authors. Are they reliable? Yung mga writers, I mean. Okay?
There's a criteria for establishing credibility by David Hume. Di natin masyadong tatalakay lahat, pero bibilisan ko lang po ito. Do the witnesses contradict each other? Itong mga nasulat pa ng New Testament book, meron ba at some point na yung story nila, hindi sila nagkatumpa katulad at tumagkatropa na yun? Meron ba? Ano? Wala. The witnesses did not contradict each other. Ito yung amazing dito. Ito pong mga eyewitnesses na ito, na sinusunod nila ito pong New Testament manuscripts na ito, nasa ibang lugar po sila, kalat sila. Parang tipong, nasa Pilipinas yung iba nandoon po sa Singapore, yung iba nasa Hong Kong, yung iba po nasa Korea. Ganun pala yung distansya nila. Wala po silang Android phones noon, wala po silang laptop noon para cellphone muna para manloko ng mga tao. Wala. Hindi nila gagawin yun. Okay? Wala pa pong IG na parang, sorry of the day, ito manloko na naman ang mga tao. Saan na ako? Sa Mars game. Wala pong ganun simple. Wala siya nasunod na ganun. Bakit po? Kahit na thousands of miles, thousands of kilometers in distansya ng mga authors mo or yung mga writers na ito, they did not contradict each other in same fact. Pero, let's be fair. Let's just say, their information are wrong. Mali yun. Invent ang kutsero pa rin. Pero sabi nga na marami po, lalo na po yung association to, American Medical Association, parang gano'n. Okay. Sabi nga nila, nung nabasa po nila, kahit mga unbelievers pa, na yung kung fact talaga, kung history ito, which we have already established, nung nagkaroon dapat si Jesus ng tinatawag ng circulatory shock. Kasi many skeptics, sinasabi nga nila na baka mamaya, kaya after 3 days, nakita-kita ulit sila, nakita na si Jesus, baka naman talaga namatay. Nakala na nila namatay. Kaya after 3 days, nakita ulit nila. Is it possible na after 3 days, naka-recover siya ng gano'n? Pero sabi nga ng mga medical experts, nagkaroon ng circulatory shock. Bagamat sa buong circulatory system niya nagkaroon ng problema. Bakit? Kasi matindi po yung pinagdaanan ni Jesus. Anong ginamit sa kanya? Hindi lang po latigo yung ginamit ni Jesus, kaya sa tawag po doon ay flagrum. Yung flagrum po, may mga leather po na mga mahaba. Then sa mga tulo po doon, may mga metal balls, meron pong bone fracture, nakita nyo? May leg piece, ayan. At kung ano-ano pa. Sa kulungan, nasubukan nyo na magpalo ng isang stick lang nung sa walis tingting. Sa gano'n lang, yung tipo, nagkaasalang kayo magkakapatid, tapos may isa-ins ka na, pinalo mo sa tingting. Diba? Isa lang na walis tingting magpapantal yun. Diba? Isa lang yun ha. Sabi nung nagkakilala, di ko siya kaibigan. Sabi niya gano'n, pag pumapatid na sila sa kulungan, walis tingting lang pwede na. Yung walis tingting na ipapapatid nila sa timba, para sa mga ginis. Tapos kung may gang member nila, hindi nag-ibang gang. Gang member nila, papalusahan nila, walis tingting lang. Pero may isa po walis tingting, papalo sa basa, binabad sa tubig. Talagang pwede na mamatay. Bakit ang ampas pa lang? Ay, kay Jesus Christ, hindi lang po walis tingting nung ginamit. Pero, baka yung unang palo pa lang, ito yung direction sa magpalo. Ay, unang palo pa lang, sigurado kung may lumabas ng laman. By law, ilang stripes dapat? 40 stripes. 40 na ganyang hampas. Ano ang itsura ng likod mo nun? Wala nang balat, malamang. Kaya dapat kung naglakad siya ng gano'ng kalayo, doon sa biyag na rose, dapat patay na siya eh. So nga lang, sabi kayo, pero nakaguard mode. Hindi pa siya pwedeng mamatay. Kasi kailangan niya masabi yung it's finished. Pogi na yun. Thank you, Jesus. Ay, nalimaw pa doon. Ay, ito po yung isang example ko ng spearhead na ginagamit ng rope. Ang tawag ko doon, ang tawagan. Pinamadali ko kasi, sorry. Okay. Yung mahaba po siya, about 24 inches spearhead pa lang. Yung buong spear po, 6 feet. More than 6 feet. Sorry. Okay. Yung spearhead po, 2 feet. Spearhead pa lang. Anong ginawa kay Jesus nung oras na let's kill them all? Di ba yung spirit siya sa giliran? 2 feet. Ilan ako? 2 feet din ako. Pero 2 feet din, gano'ng kahaba yun? Ano, sigurado mo yung matutusok. Kaya sabi ng mga medical experts, yung pinag-aralan nila yung scourging, hindi lang lashing ha. Yung scourging Jesus Christ, malamang, isa mga possibilities kung ito siya tinatawag na pericardial occlusion. Diba kung naalala niya, John chapter 20, magkatusok kay Jesus Christ, may lumabas na tubig. Tubig talaga, hindi dugo.
Okay? So bakit daw, anong possibilities bakit daw nagkaroon, baka daw pericardial effusion? Na kasi daw yung kapag dumarating na lang yung sobrang critical na lang yung condition ng tao, eh yung tubig daw around sa heart, pag natusok daw, yun doon lumabas. Pero sabi daw nila, pura ko daw, no? Kasi wala akong medical expert eh. Ang itsura nung lalabas, bagamat fluid na siya, itsurang blood pa din. So, tinignan nila yung second possible daw, kung saan tinusok siya. Pleural effusion. Kasi yung lungs daw, kapag dumating na yung cardiac arrest, nag-iipon ng tubig. So kapag natusok ko talaga yun, possible na talaga na lumabas yung mga naging tubig daw doon sa taliran. Imposible po na after 3 days, si Jesus naka-recover agad, buti na lang. Hindi, patay talaga siya. Hindi mo rin naka-recover na 3 days. Tinusok yung puso mo, tinusok yung lungs mo, may lumabas sa tubig. Dumating ka sa cardiac arrest, ikaw naman siguro siya, patay ka, shortage to. Ay, at saka, pagdating ng alas 3, pag-oras na okay? Tapos na sila, tapos na yung pahirap, patay na natin to. Ay, ang gagawin ito, di ba? Pinapago yung tuhod, pero by prophecy, dahil sobrang unique nung kay Jesus Christ as Messiah, kailangan kakaiba yung sa kanya. Anong prophecy? Hindi na mapapasok yung tuhod niya. So, hindi pinasok yung tuhod niya. Ang ginawa lang, tinusok lang po siya ulit. Iba pa ba siya kung hindi pa siya patay? Sabi ka kanina, naalala ko tuloy. Merong at least sa time po na ito, dahil sobrang tagal na nung device ng crucifixion na ginagawa, hindi po first Jesus Christ. Okay? Meron ng 2,000 na mga taong dumaan dito. Hindi siya ganun ka-unique yung mismong crucifixion. Ito mga tao na po, ay nakarami na sila. Nakulit nga diba nung sa Passion Press, kasi yung Jesus Christ film, hindi tumatawa pa, parang palabas sa Pilipino. Ina-action, tumatawa, kutulina. Patay siya. Sana gusto ko sana sabihin po sa inyo, yung tinatawag na mortis riot, pero okay. Hindi po sila. I'll end with this. Ito lang. Let's just say, delusional tong mga tao ito. Okay? Baka nanaginip lang sila. Invento lang. Ano mo yun? Yung parang tipong namalikmata lang sila sa nangyari na ito. Sige, sabihin na natin ganun. Ilang tao daw po yung sabay-sabay nakakita sa resurrection ni Jesus? Sa ascension niya, sorry. 500 na tao. Awan ko, tuloy tayo mamaya, tapos bukas sabihin sa akin anong panaginip ko. O kaya, alam mo yun, hindi siya bumo pa, hindi siya bumo. Sobrang pangit na ito, nangyari na ito eh. Tapos lahat kayo sabay-sabay na hindi siya malimandaan. Power yun. Hindi pa yung mangyari yun. So, kahit sabihin na natin na, alam mo yun, nagbibisyo ka, tumira lang ako ng ano, hindi mangyayari yun na, pareho kayo ng tama. Ano nakita mo? Nakita mo si Jesus. Ako din, ilan tayo? Lockdown tayo, pre. Hindi sila pwede na malikmata. Sa ito. Most of the people, bakit sila gagawa ng conspiracy? Kasi merong gains. Meron sila makakuha eh. Financial greed, sexual lust, power. Diba? Bakit gumagawa ng conspiracy yung mga tao? Hindi lang yun eh. Pero these apostles, these eyewitnesses ko, they died walang pera, walang bahay. Mag-isa na lang sila, diba? Magkakaiwalay na sila eh. Let's just be fair din po. Baka kasuna lang sila ibang buhay, ito na napatawaan nila. Makapol. Yung huling naging apostle. Parang kasi yun eh. Okay yung buhay niya eh. Will he make up this kind of story na pamahawakan niya for many years? Will he be willing to die 3 times na hindi totoo? Ang sabi niya, sige, patayin na or make up story. No. This is a true history. This is history. This is his story. Let's pray. Maraming salamat po, Panginoon, sa kaligtasan na binigay niyo po sa amin. Maraming salamat for the facts na iniwan niyo po na maaari namin panghawakan sapagkat totoo po na kayo po, aming Panginoong Jesus, ay namatay po para sa aming mga kasalanan na kung gaano kalala, kung gaano kadiri po ang aming mga kasalanan na siya po ay namatay. Kayo rin po ay nagdusa rin po sa pag-iwalay niyo rin po sa kamatayan niyo po na yun. But then, you were also glorified
dahil po sa desire ninyo na iligtas ang inyong mga nilalang. Maraming salamat sa supernatural event po na ito. And thank you, Lord God. Alam po namin na yung buhay po dito ay sandali lamang po. And it is only a deserving, worthy time of worship po na pag-aralan po, kilalanin po namin kayo because this satisfies us, this fulfills us. In Jesus' name we pray. Amen.